Ang mensahe ng patriotismo ni PRRD ay umabot sa kanyang hinahangad na tagapakinig. Marami na ngayon sa ating mga men in uniform ang unti-unti nang naglalabas ng kanilang matapang na paninindigan at suporta kay Tatay Digong sa social media, pagkatapos ng mga pagdinig. Ang usok na ito ay magiging apoy kung hindi ito maagapan ng mga personalidad na responsable sa pambababoy sa pinuno na minsan ay nagtaas sa dignidad nila. Si former president Duterte ang tinaguriang bayani ng mga bayani sa panahon niya. Ang tunay na may malasakit sa men in uniform ay dumating lamang sa kanyang anim na taong panunungkulan at hanggang ngayon marami siyang iniwang pamana at pagmamahal sa mga ito. Ang paglabas ng ilan sa men in uniform para magpakita ng simpleng suporta ay tiyak na nakarating na sa Marcos admin kaya naman hugas kamay ito at nilaglag na si Trillanes na wala daw pag-uusap sa pagitan ng dating senador at sa gobyerno ni Marcos para isuko si PRRD sa ICC. Ayon kasi sa ulat ay, ipinagkibit balikat daw ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong lunes ang hinala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sinusuportahan ng Malacanang si ex-Senator Antonio Trillanes sa pag-atake kay Duterte. Ano, ganun na lang, ano, sinabi ni Bersamin, sa mga mamamahayag noong lunes habang siya ay nagpakawala ng isang malakas na tawa. Sinabi ng abogado at dating punong mahistrado ng Korte Suprema na maingat niyang inalam ang mga aligasyon na ang palasyo ang nasa likod ng muling pagbuhay ni Trillanes sa kanyang mga naunang pahayag na may kahinahinalang pera na damaloy sa mga account ni Duterte. Alam mo mahirap na pumatol sa ganyan eh, hallucination na yan. Hallucination, sige, sabi ni Bersamin bago naglakad palayo. Ginawa niya ang pahayag sa 49th National Prayer Breakfast sa Malacanang na dinaluhan ni BBM, mga kinatawan ng simbahan, at ex-chief justice Reynato Puno. Noong nakaraang linggo, nagkaroon ng tensyon sina Duterte at Trillanes sa pagdinig ng House Squad Committee tungkol sa umano'y madugong gyera ng una laban sa ilegal na droga kung saan tila napikon ng dating Pangulo at muntik ng hagisan ng mikropono si Trillanes. Ito ay matapos muling buhayin ni Trillanes, isang dating rebelding magdalo na naging politiko, ang mga lumang alegasyon na kahinahinalang inilagay ang pera sa mga bank account ng pamilya Duterte. Nagalit sa mga aksyon ni Trillanes, tinawagan ni Duterte ang kanyang dating punong presidential legal Council na si Salvador Panelo, habang si Panelo ay nasa gitna ng isang TikTok video. Sinabi ng dating Pangulo kay Panelo na si Trillanes ay malakanyang sponsored, at ang dating senador ay hindi hihikayat na kumilos ng hindi binabayaran ng sinuman. Sinabi ni Duterte na wala siyang kaalam-alam kung bakit kumikilos ang palasyo laban sa kanya dahil hindi niya inatake si Marcos nitong mga nakaraang buwan, at idinagdag na napipilitan siya ngayon na ituloy ang kanyang alok bilang mayor sa Davao City sa 2025 na botohan kasunod nito magsasampa na rin ang kaso si Tata Digong kay Trillanes. So, kung pinasinungalingan ni Bersamin, ang sinabi ni FPRRD na join force ang Marcos at si Trillanes eh, nagsisinungaling ba ang taga-iglesia ni Cristo nang sabihin nito na coach si Trilliling sa Quadcom? O baka naman kaya umiiwas ang palasyo dahil para hindi madamay sa kaso, at hindi rin madamay sa galit ng ilang mga sundalo? Ang ex-Air Force Commander na si Romeo V. Pequiz ay nagbigay naman ng kanyang komento sa isyu, ayon sa post pahayag nito ay, Responsibility versus Accountability Command responsibility is a revered practice in the military. It is the essence of commandership the reason why not just anybody can be a commander. The commander is responsible for all things his unit does or fails to do. Victories or failures, good or bad, The commander has it. His followers take the graces for every victory and he takes the fall for every failure. This concept of responsibility is now being showcased by former President Rodrigo Duterte. He is owning up to all the results, good or bad, of his war on drugs policy. Responsibility must, however, be differentiated with accountability, which is direct and personal. PRD is responsible but not accountable to those extrajudicial killings as currently being attributed to him. EJK is not a state policy and he never authorized it. Although he encouraged criminals to fight back the arresting officers so they can be killed, there was no policy to kill unarmed civilians, even druggies and criminals. If anybody must be held accountable for the extrajudicial killings, homicides, or murders, it must be the police officers who did them and their direct superiors or commanders. Case in point is the killing of retired General Wesley Barayuga, which was done on orders of Colonels Garma and Leonardo allegedly due to drugs but actually due to corruption at their levels at PCSO. PRD cannot be made accountable for the killing of Barayuga, only the actual killers, conspirators, and masterminds Garma and Leonardo. Samantala, ang well-known influencer na si Mr. Real Talker ay nagbigay naman ng comment, reaction ukol sa issue. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. You have the evidence, go ahead and file the case. Wala ang... price ito, naging presidente sana siya. Tama. Bakit ako, ano yun? siya ang nakulong. <laughs> Mutiny. <laughs> let's go back to the... Let, let's go back to history. Tama. Ano, ano? Anong kasalanan ko? Tama. Mr. Anong Chair? kasalanan nito? Tama. Yung witness nito. Ito ah, real talk lang sa House of Representatives. Real talk lang sa inyong mga buwaya kayo at mga tuwad kum kayo magdala naman kayo ng mga witness na may credible? Credible ba? Yung mga pinagbibit-bit nyo na mga witness, mga nakakulong dati, yung si Trillanes, traidor yan sa bayan ni. Eh. Apaka bobo nyo naman, magbibit-bit kayo ng mga witness na ang credibility imagine mo si Trillanes, dinala, di diba, ginawa nilang witness, dinala nila dun sa tuwad kum nila. Tipa diba, ang bobo? Grabe talaga. Actually, mga lods, doon ako na tataway. Papaano kayo papaniwalaan ng mga Pilipino kung ang mga ay pinagbibit-bit nyo dyan, mga nakakulong dati, mga traidor sa bayan? Mga lods, the difference of a two leader. Basahin natin kay Tatay Digong. About ICC to ah, kay Tatay Digong. I'm asking the ICC to hurry up. O oh, di ba? China challenge pa niya. And if possible, they can come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years. Baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. If I am found guilty, I will go to prison. China challenge pa ni Tatay Digong ang ICC. Meanwhile, no, with our current president, kasi ito, past president na si Tatay Digong eh. So, ang mas grabe dapat ang paninindigan and firm decision ang present president. Tama? present president siya eh. Pero tignan nyo ang kanyang stand ngayon sa ICC. Nakakalungkot. Nag-iba na talaga ang statement niya. At parang gusto na niyang, di ba, papapasukin. At parang gusto na ni PBBM na mangialam ang ICC sa Pilipinas. Basahin natin yung sabi ni yung statement ni PBBM. If 'yun ang gugustuhin ni PRRD, eh hindi naman kami haharang doon sa ICC. Imaginein mo, presidente ng Pilipinas, iaalaw niya na ang dayuhan papasok sa bansa natin at manghimasok at mag-imbestiga. Oh my god, 'di ba? Wala ba tayong justice system? Wala ba tayo sariling jurisdiction? Hindi lang kami tutulong. <laughs> sure kayo, pero papapasukin nyo. Ngunit, kung pumapayag siya para makipag-usap siya o magpa-imbestiga siya sa ICC, inasa e kanya yun. Wala na kaming desisyon dun. Grabe. Mr. President, papayag man si Tatay Digong or hindi, ikaw ang presidente, ikaw ang magde-decide kung iaalaw mo ba ang mga dayuhan na papasok sa Pilipinas, manghimasok at mangimbestiga. Ikaw ang presidente ng Pilipinas, ikaw dapat ang may firm decision na dapat ang ICC, ang mga dayuhan ay hindi dapat manghimasok sa sarili nating bansa. Kasi ba diba, President BBM, Mr. President, may sarili tayong jurisdiction. Sabi mo gumagana ang ating justice system. But how come? Yung mensahe mo ngayon, PBBM, Mr. President, yung mensahe mo ngayon, nag-iba na. Grabe no, para lang talagang para lang talaga mapabagsak at madikdik nyo ang mga Duterte. Kapit patalim kayo sa ICC.